Gandang umaga YouTube. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano ba magpalit ng dome light ng Mitsubishi Adventure. So ito ay 2017 model. And then papakita ko sa inyo step by step kung paano to papalitan. Hindi siya sira. Gusto ko lang siyang maging LED. Siyempre mas tipid sa baterya. Ang ipapalit ko ito. 5 watt LED bulb. I think nabili ko lang siya ng 35 pesos yata. Well, anyway, ililink ko na lang dito sa baba kung saan ko siya nabili, actually sa Shopee. So, tignan nyo na lang yun. So, mag-start na tayo. So, shoot muna natin yung isang side dito. And then dito sa baba, slide natin. Medyo kailangan lang matyaga tayo dito mga sir. Although same size yung lumang bulb or yung stock bulb, yung haba niya medyo mas malapad lang to sung LED dahil dun sa mga LED lights niya. Yan, ganun lang siya. So ganito ang itsura niya pag nakabit na siya. Yan. Yan. So yan, slide na siya. And then pagbabalik ng cover, actually pepress lang naman siya eh. Yan ah. So nakabit na natin yung isa. Doon naman tayo sa kabila. Bago ko ikabit tong isa, papakita ko muna sa inyo yung lagayan ng bulb para mas ma-visualize niyo siya. So, ayan. Ayan siya. So, ito, makikita nyo, ayan, bilog lang siya. Wala siyang slot. And then, itong kabila, medyo labo. Ayan. May slot siya dito eh. So kaya dito nyo ipupush yung kabilang side ng bulb. Yan, para ganun. Yan. So, tutulak nyo lang siyang pataas na ganun. Yan. Naikabit na natin yung dalawang LED bulb. So ngayon, tetest na natin. Ibabalik ko lang muna yung battery ng sasakyan. Or ito na mga sir, tatry na natin. So maaga pa ngayon, so hindi pa natin talaga makikita yung tunay na liwanag niya. Pero sesendan or mamayang gabi magpi-picture tayo ng before and after. Actually meron na akong before. So mamayang gabi yung after para makita niyo yung kaibahan ng stock bulb at LED bulb. Pero ngayon try muna natin kung successful. Naglolo ko yung zoom ng camera. Yan. So LED na siya. So successful tayo. Yan. So ngayon, ayan na ang LED bulb. So ang kagandahan ng LED bulb, siyempre unang-una mas maliwanag siya compare sa stock. And then pangalawa, mas mababa yung wattage niya. Then pangatlo, hindi siya kasing init ng stock bulb natin. Okay. So salamat mga ka-YouTube. So kung may natutunan kayo, paki-like na lang. And then subscribe na rin kayo para
makita nyo yung mga susunod ko pang gagawin dito sa adventure. Alright, salamat.